Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating mahiwagang burnay! Sa online nagkakilala ang Canadian citizen na si Husan at Pinay na si Mary Grace. Libo-libong kilometro ang layo nila sa isa't isa. Subalit pinaglapit ng teknolohiya ang mga puso nila. Ito yung mga isa sa mga advantages ng technology. Pinaglalapit yung mga tao. Correct. Yan naman yun. Libo-libong kilometro ang layo nila sa isa't isa. Subalit pinaglapit ng teknolohiya ang mga puso nila. Matapos ang halos araw-araw na pag-chat, ay naging mag-on ang dalawa. Sinikap nilang buuin ang isang magandang relasyon sa kabila ng kanilang pisikal na distansya. Labis ang paghanga ni Husan sa katapatan ng girlfriend niya. Sa umpisa pa lang ng kanilang relasyon ay ipinagtapat na ni Mary Grace kay Husan ang pagiging dalagang ina nito. 16 anyos noon si Mary Grace nang mabuntis at iwan ang kinakasama. Simula noon ay mag-isa na niyang itinaguyod ang buhay nilang mag-ina. Ito ang nagpatatag sa katauhan ni Mary Grace. Tila isang malaking paghanda para sa panibagong hamon na kanyang haharapin. November 8, 2013, nang hagupitin ng bagyong Yolanda ang Pilipinas, partikular ang lalawigan ng Ormoc, Leyte. Kabilang sa mga nawasak ng bagyo ang tinitirhan ni Mary Grace. Bukod sa pagkasira ng bahay, ay nagtamo pa si Mary Grace ng malubhang pinsala dulot ng trahedya. Nahiwa ng bumagsak na yero ang kanyang ulo. Nabasag ang kanyang mga ngipin at nadurog ang buto ng kanyang baba. Napinsala din ang isa niyang mata. Nabali ang kanyang braso at nagtamo pa ng malalim na sugat sa kanyang kaliwang binti. Kung hindi maagapan, ay posibleng putulin ang naimpeksyong binti ni Mary Grace. Nang malaman ni Husan ang sinapit ni Mary Grace, ay dali-dali itong lumipad patungo sa Pilipinas. November 14, 2013, nakarating si Husan sa ospital na pinagdalhan kay Mary Grace. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkita ang dalawa ng personal. Nangamba si Mary Grace na baka hindi na siya magustuhan ni Husan kapag nakita nito ang sugat-sugat niyang mukha. Subalit sa pagdating ni Husan, ay napawi ang lahat ng kanyang pag-aalinlangan, lalo na nang yakapin at halikan siya ng kanyang kasintahan. Agad na inasikaso ni Husan ang pagpapagamot kay Mary Grace. Dinala niya ito sa Cebu at ipinasok sa mas maayos na ospital. Umabot ng halos ₱250,000 ang nagastos ni Husan sa mga naunang operasyon kay Mary Grace. Kailangan pa niya ng karagdagang pera kaya naisipan niyang gumawa ng isang blog para mangalap ng mga donasyon. Sa blog ay ikinuwento ni Husan ang hirap na pinagdaraanan ni Mary Grace. Marami ang naantig sa panawagan niya at marami ang nagbigay ng suporta. Dahil dito ay tagumpay na naisagawa ang lahat ng operasyon na kinakailangan ni Mary Grace. Ilang araw na namalagi sa ospital si Mary Grace para magpahilom ng sugat. Todo suporta naman si Husan sa pag-aalaga sa kanya. Sa gitna ng trahedya, ay pinatunayan ni Husan ang kanyang pagmamahal kay Mary Grace. Habang pagpapagaling si Mary Grace sa ospital, ay niyaya na siya ni Husan
na magpakasal. Yes. November 23, 2013. Isang simpleng seremonya ang isinagawa sa ospital para sa pag-iisang dibdib ni Husan at Mary Grace. Ilang araw matapos ang kasalan, ay tuluyan nang nakarecover si Mary Grace at nakalabas ng ospital. Kasabay ng paggaling ng kanyang mga sugat, ang paghilom naman ng kanyang nakaraan, ngayong nabiyayaan siya ng isang lalaking nanindigan at patuloy na nagmamahal sa kanya. Sa susunod na linggo ay ipagdiriwang na ni Husan at Mary Grace ang ikalawang taon ng kanilang pagsasama. 2 taon na ng kanilang malagpasan ng isang trahedya na sumubok at nagpatibay sa kanilang pagsasama. Isang patunay na anumang bagyo sa buhay, kayang-kayang malagpasan kung wagas ang pagmamahalan. Yes, tama. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng pag-iibigan ng mag-asawang Husan at Mary Grace Acohedo Hamoudi na ngayon ay masaya nang naninirahan sa Canada. Ang kanilang istorya ay nauna nang sumikat sa social media at mga palabas matapos ang pananalasa ng bagyong Yolanda. Sarap naman pakinggan. Alam mo, feeling ko tong story tong pang CMMA. Next year, kuhanan natin yan. I-ano na natin tong date na to. Markahan na yan. Markahan na yan. Ay. Nakakatuwa, Ganda, no? Ang ganda ng Love Conquers All. Correct. Ang Yun Oo, talaga yung Love Conquers All. yung quote na nababagay sa kwentong ito, Kabisyo. Galing, no? Napanood mo to? Ako napanood ko siya. Yung video? Yung storya nila. Hindi ko matandaan kung sa Facebook or dahil naiano siya sa TV. Basta kumalat talaga siya right after nung bagyong Yolanda. 2 years na kasi from Yolanda eh. Since Yolanda rather. Napakatalinghaga nung sinabi ni Francisco Balagtas sa kanyang mga tula dati na Tama. talagang ang pag-ibig ay nasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Tama. Sipin mo talagang dahil sa pag-ibig na yun, mga kaibigan, iba, minsan, pag nakita natin sa picture maganda, tapos nakita natin ng personal nakita natin sa personal, tapos pangit pala. Minsan umaayaw na tayo. Correct. Ito nga partner, hindi, I'm sure si Mary Grace, sa mga kasi nung 2 years ago. Hindi sila nagkikita. Hindi, tsaka 2 years ago partner, kasikatan ng camera 360 yan. Yan. Pansinin mo, kasi Facebook binabalik kayo yung mga picture mo 2 years ago. Pansinin mo lahat ng mga post na mga 2 years ago. Ang kinis. Camera 360 lahat kasi kasikatan nyo ng camera 360. So, madali salita, sure itong- ako, si Mary Grace, yung mga pinapadala niyang photos kay Husan noon, mga naka-camera 360. Wala kayang hindi gumamit ng Walang camera hindi. 360. Bakit naman namin alam ni Chuper? Kasi we were both former users of it. Pero na-realize namin na parang... We're slaves of Correct. camera 360. Tama, nung unang panahon na na-discover namin yan. Ako, talagang alipin po kami ng camera 360. Yung Beauty Plus. Alam na alam. Nakaka-lurkay, di ba? So I'm sure, yun yung mga pinadala niyang photos. Yung Magagandang mga picture. Magaganda, di ba? Pero who would have thought na mamahalin siya when she was at her worst. Correct. Kung kailan hindi siya talaga maganda, basag yung ulo niya, wala siyang ipin, yung baba niya may sira, di ba? Totoo yan. Sinong tao ang magtsatsaga, di ba, na talagang alagaan pa ang ganyang klase ng Tama. tao. Pero dahil sa pagmamahal, Kabisyo, di ba, hindi binaliwala ang mga bagay na yan. Correct ka. Diba, Yung physical na aspeto na usually, Correct. doon nagsisimula ang lahat eh. totoo. Ay, Diba? pangit pala to. Bakit ko pa Oo. tutulungan? Pwede naman akong humanap Correct. ng iba. Kung sa iba yun, ha? Tama. Tsaka, ano ba yan? Mamahalin ko na nga, gagastos pa ako. Tama. Di ba? O eto, dahil sa pagmamahal, Kabisyo, gumawa pa ng paraan, nangalap ng pondo para tulungan yung taong minamahal niya. Tama. Diba? O, diba? Because love conquers all. Ay. Kaka-in love naman. At ang swerte-swerte nila kasi nasa Canada sila. So araw-araw nila makikita sa balita yung Prime Minister ng Canada. Doon ang talagang ano doon eh. Yun ang segue dun eh. Yun ang segue doon. Yung poging Prime Minister ng Canada. Ay nako, kalurke. Ang ganda ng kwento na may Wagang Burnay. Kaya ikaw, Kabisyo, kapag nakatagpo ka ng taong nagmamahal sa iyo ng wagas at totoo, alagaan mo. Correct. I-treasure mo ng bonggang-bonggang. Correct. Kasi you are so blessed. Correct ka. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share na share para marami rin ang kiligin at ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay.
Salamat Maywagang Burnay. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. And thank you for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!